At sa ating good news naman po, Idol, Vicente Ferrer statue po, no? Sa Bayambang planong itampok sa isang documentary series. Wow! Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Hahanay sa mga kilalang dambuhalang monumento sa buong mundo ang San Vicente Ferrer statue sa Bayambang, Pangasinan sakaling matuloy ang magandang planong documentary series ng isang dayuhang filmmaker. Kasalukuyang nakikipag-usap ang international film director at producer na si Burak Akil kay Bayambang Mayor Nina Jose Quiambao para sa planong pagkuha ng footage para sa proyektong In the Shadow of Giants. Layunin ng naturang dokumentaryo na itampok ang ilan sa pinakamalalaking struktura sa iba't ibang panig ng mundo. Matatandang kinilala ng Guinness World Record ang nasabing statwa bilang tallest bamboo structure sa buong mundo na may taas na 50.23 meters. Inaasahan na mas makikilala pa ang Bayambang bilang tahanan ng isang natatanging obra at simbolo ng pananampalataya. Samantala, malaking oportunidad ang naturang proyekto upang mapalakas rin ang turismo sa bayan sa oras na maisakatuparan ang dokumentaryo at inaasahang higit pang mapapansin ang Bayambang sa buong mundo. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.